Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga sa inyong lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na mga video. Ipapakaroon ko po sa inyo at ituturo ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At lahat ng mga panggamot na orasyon, andito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang at pakaingatan. Gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang at palagi po ninyong isa puso't isipan. Manatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at higit sa lahat, magmahalan. Huwag po kayo makalimut pong tumulong sa mga taong hinihiga po sa hirap ng buhay. At ito'y ay malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa. At hindi matutumbas ang sino man, kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakalob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapo na pagmamahal ng ating Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Shout out muna kay Belendo Palisok, Bike Tayo Commented, Shirley Royoro from Bigo, Ryan Abiste, Jonix Bindadin, Gerardo Jimenez, Gigi No, Arnel de Rosario, Andy Bonifacio, Presley Abugao, Orchili, Tinet Ron, Angelica Bundok, Charita Palma, El Chapel, Fight to Win, Ambrosio Magalpo, Florita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Yupima Pilipi, Ilma, Triple Commented, Marina Arangues, Dolly Cayago, Joan Babes, Nugget Gillian, Jack Bulbider, Lucino Borja, Inorpec, Muchanters, Nathan, Bert Commented, Mylene Dumampo, Ali Mercadias Commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner 83, Arnold Francisco, Brian Bimsa, Rodi Joaquin, Cutie Takman, Inday Sally, Coco Jane, Cecilia Cruz, Merck Jam, PB Porok, Johnny Gianan, Joseph Olacada, Evelyn Colado, Antonio Suarez, Rowan Linoso, Marvin TV, Coldod TV, Karen Ocampo, Jebryn Igano, Shani, Alin Ramos, Fabriag, Isha Pilar, Pagkat ng Dilim, EDC Commented, Tuyang 92, Tiger, Maroka Carlepo, Sim Gamer 69, GC Mahay Galvez, Yunomo Estrada Commented. At shoutout po sa inyo lahat na hindi ko po nabanggit po ay shoutout po sa inyo lahat. Sana wag po kayong magsawa pong mag-subscribe. Dito po lamang po sa Hiwaga ng Pangasinan. Ang i-share ko po sa inyo ngayon po ay orasyon ni Jesucristo upang maging matalino at mapatibayin ang memorya ng isang tao. Bago matulog sa gabi, magdasal ng isang Ama Namin. Lahat naman tayo nanaising maging matalino at maging mas matibay po ang ating mga memorya at maging matalas ang isip sa lahat ng mga mabubuting bagay upang ito'y iyong makamit. Gawin mo ito bago matulog. Ibulong ng 3 beses sa isang basong tubig at inumin bago matulog ng gabi. Narito po ang orasyon po. Magdasal mo muna ang isang Ama Namin at isunod po yung orasyon. Magdasal po tayo. Ama namin na sa langit,
Sambay ng pangalan mo, ikaw na mamanghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw ito. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng papatawad ng aming mga nakasala sa amin. Huwag mo kaming iharap sa mikpit na pagsubok, kundi ilay mo kami sa masama sapagkat iyo ang kariyan, kapangyarihan at kapurihan magpakain naman namin. Ay sunod po yung orasyon po ng 3 bisis po. Paturisin batum Dios orgam yurik hum mortim noat diam tindi liblim tit abait biab saruk. Paturisin batum Dios orgam yurik hum mortim noat diam tindi liblim tit abait biab saruk. Paturisin batum Dios orgam yurik hum mortim noat tidiam tindi liblim tit abait biab saruk. Nabis po sa alin po sa isip lamang po at ihip po sa tubig at inumin ng 3 bisis bago matulog sa gabi po. Yan po ang orasyon po ng Jesucristo upang maging matalino at patibayin ang memorya ng isang tao. Napaka-importante po ito kung sa ating mga nag-aaral po sa mga kumukuha po ng exam at para tumalino po. Ito na po yung gagamitin po ninyo. Marami pong pagkakuan po ng pampatalino po. Marami pong ito po yung the best po na ibabagi ko po sa inyo na napakabisa po ito na aking ginagamit po. Ipapakalog po sa inyo. Hindi lang ulitin po yung orasyon na kuan po, marami ganito sabi. May orasyon na naman po sa pampatalino. Marami pong orasyon ng pampatalino, iba't ibang diskarte po ng orasyon na pampatalino po. Pero yung pinakakalog ko po sa inyo, ito yung ginagamit ko na po para matuto po kayo sa pag nagde-devotion po kayo ay isaulo nyo po lahat. Kaya ito na po yung ipakakalog ko po sa inyo para makakuha nyo po. Kahit gamitin po ng mga bata po ito ay gamitin po ng mga anak nyo o usalin po yung painom nyo sa anak nyo para tumalino po siya. Yung bobo noon na ngayon po ay matatalino po siya. Gawin po lamang po sa pang araw-araw po na ito po para kumasi po sa inyo ang nagagabay po sa orasyon po ito. Si Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ang gamitin po lamang po sa kabutihan, wag lang sa kasamaan po. Sana po nagustuhan po yung aking video. Marami po akong ipakakalob sa inyong mga orasyon. Sana po mag-subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po bell icon. Iwagan ng Pangasinan po. Maraming salamat po sa inyo lahat.